Magandang araw! Sa video na ito ay papakita natin kung paano mag-service ng Shimano Freehub na may cap and cone bearing. Karaniwan ay ginagawa ang procedure na ito ng 1 o 2 beses lang sa isang taon. Pero, depende pa rin sa mga tipo ng ride na ginagawa natin. Kung madalas tayong nagra-ride sa ulan o kaya ay nabababad sa tubig ang ating bisikleta, baka mas madalas natin itong gawin. Marahil ay mas pamilyar tayong makakita ng cartridge bearing gaya nito, kung saan nakaseal ang mga bearing balls sa isang buong unit. Ang cap and cone bearing naman ay may metal cap na umahawak ng bearing balls at cone nut na umiipit sa gitna. Common itong nakikita sa mga Shimano hubs. At ang ganitong style ng bearing ay matibay, madaling i-adjust at mura lang i-service. Bago natin i-service ang hub, alisin muna natin ang cassette at brake rotor kung tayo ay naka-disc brake. Mayroon tayong hiwalay na video para dito. Nasa description ng link para sa mga ito. Ngayong araw ay gagamitin nating example itong lumang Deore hub na matagal nang hindi nagagamit. Ito ang mga tools na gagamitin natin. Una ay alisin natin ang lock nut sa non-drive side ng hub. Sa isang dulo ng axle, nasa labas ang lock nut at nasa loob naman ang cone nut. Gamitin ang cone wrench para hindi gumalaw ang axle habang inaalis ang lock nut. Alisin naman natin ang spacer. Gamit ang cone wrench, alisin natin ang cone nut. Magandang habit na i-arrange natin ang mga pyesa sa kung paano natin sila inaalis. Ngayon, may hilala natin ang axle pero wag muna natin itong gawin para hindi mahulog ang mga bearing balls sa butas. Alisin natin ang dust cover at ma-access na natin ang mga bulitas. Gamit ang magnet, kunin natin ang mga ito. Ngayon ay baliktarin natin ang axle para hindi mahulog ang mga bearing balls sa kabilang side. Gaya ng dati, alisin natin ang dust cover at makuha na natin ang mga bearing balls. Pwede na nating alisin ang axle. Ang susunod na kailangan nating alisin ay itong cap na nasa drive side, na nagsisilbi ding lock ng freehub body. Mapapansin natin na mayroong 2 groove sa magkabilang side. Dito natin papakapitin ang ating freehub removal tool na mayroon namang 2 spline. Itong tool na gamit natin ay may kasamang rod at wing nut na nakakatulong para manatiling aligned ang tool sa cap. Minsan ay kaya na nating tanggalin ang cap na hindi ito ginagamit. Gamit ang katala, ipihit natin ang cap. Tandaan na reverse thread ito, kaya ang ikot natin ay clockwise para ito ay alisin. Kapag lumuwag na ang cap, kaya na natin itong ipihit gamit ang long nose plier.
O kaya naman sa pagkakataon na ito ay pick ang ginamit ko. Para na rin pang sungkit ng cup kapag maluwag na. Ngayon makikita na natin ang loob ng freehub body. Pwede na natin itong mahila pero bago natin ito gawin ay kunin muna natin ang mga bearing balls. Ngayon ay alisin na natin ang casing ng freehub. Makikita natin ang pangalawang set ng bearing balls sa loob. Alisin muna natin ang washer sa ibabaw bago kunin ang mga bolitas. May makikita tayong mga parang lever sa loob na kumakapit sa mga ngipin sa loob ng casing ng freehub. Ito ay tinatawag na mga pawls. Mayroong spring na nag-hold dito sa pwesto at nag-enable din ng ratcheting mechanism para tayo ay makapag-freewheel. Maalis natin ito gamit ang pliers o pick. Kapag pumalya ang spring na ito, hindi nakakapit ang mga pawls sa ngipin ng hubs at hindi na natin maipipedal ang bisikleta natin. Kaya panatilihin natin itong nasa magandang kondisyon. Iwasan natin itong kalawangin o mag-corrode. Pwede na nating linisin ang mga parteng kinalas natin. Kadalasan ay sapat ng punasan lang ang mga ito. Siguraduhin lang na maalis natin ang mga duming nakapasok. Kung matindi talaga ang dumi, maaari tayong gumamit ng kaunting degreaser o anumang solvent sa mga metal na parts. Hanggat maaari, iwasan natin ito sa mga rubber. Siguraduhin din natin na natuyong maigi ang bawat isang pyesa. Ngayon ay ready na tayong buuin muli ang hub. Una nating ibalik ang mga pawls. Mayroong uka sa loob ng freehub body kung saan nakapwesto ang mga ito. Lagyan natin ito ng grasa dahil bukod sa lubrication, nakakatulong din ito para dumikit ang mga pawls. Ilagay naman natin ang spring. Dito sa hub natin, mayroon talagang pwesto kung saan nakalagay ang magkabilang dulo ng spring.
Bukod sa grasa, pwede rin natin itong patakan ng langis para mabilis ang action ng mga poles. Kapag madami kasing grasa ay posibleng magkaroon ng konting delay bago mag-engage ang ating hub. Ibalik na natin ang unang set ng bearing balls na nasa loob. Lagyan natin ito ng grasa para kumapit ang mga bulitas at para na din mag-provide ng lubrication at waterproofing. Ibalik na natin ang casing pati na rin ang washer. Lagyan ulit natin ng grasa para sa paglagay natin ng pangalawang set ng mga bulitas. Magamit natin muli ang axle para hindi mahulog ang mga ito sa gitna. Kailangan lang natin ng konting pasensya sa pagbabalik ng mga bearing balls. Ngayon na ibalik natin ang bearing cap. Magagamit ulit natin dito ang free hub removal tool. Iikot natin ito counterclockwise. Hindi kailangang sobrang higpit ang ating pagkakapihit dahil baka maging pigil ang ikot ng free hub body. Sapat lang na dapat walang alog sa free hub. Maaari na nating ibalik ang mas malaking set ng bearing balls. Muli, lagyan muna natin ng grasa ang cup. Ngayon naman ay ang dust cover. Tapos ibalik na natin sa tamang pwesto ang axle, kung saan ang naiwang cone ay para sa drive side. Gaya ng dati, lagyan muna natin ito ng grasa. Dito naman sa non-drive side, pwede na nating ibalik ang bearing balls. As usual, grasa ulit. At syempre, dust cover. Lagyan natin ng grasa ang cone nut bago ibalik sa axle. Higpitan natin ang cone nut na sapat lang para hindi umaalog ang axle at walang lateral na movement. Dapat ay smooth pa rin itong nakakaikot.
maaari na nating ibalik ang spacer at lock nut. Inspeksyonin natin kung maganit o malayang nakakaikot ba ang ating axle. I-check na rin kung gumagana pa rin ba ang ratcheting mechanism. Tapos na ang ating pag-service ng rear hub. Kung mayroon kayong natutunan o di kaya ay nagustuhan ninyo ang inyong napanood, sana po ay i-like ninyo ang video. At kung hindi pa, mag-subscribe na rin kayo sa aming channel. Malaking tulong ito para makagawa pa tayo ng ganitong video sa susunod. Maraming salamat!